Tayo pong lahat ay manalangin. Aming mahabaging Diyos na sa amin ay nagmamahal. Dumating ka po para sa amin na mga lumakad sa kasalanan at lumayo sa iyo, Panginoong Diyos. Kami po ay yung naging mga kaaway dahil sa aming masasamang mga gawa, ngunit ipinagkasundo mo po kami, Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng pagkapako sa krus ng Panginoong Hesus at ginawa mo po kaming iyong mga anak, Panginoong Diyos, sa pumamagitan ng pagliligtas sa amin na wala kaming anumang ginagawa. At binigyan mo po kami ng dakila at maluwalhating pag-asa na makapasok sa iyong walang hanggang kaharian, Panginoong Diyos, kaya nagpapasalamat po kami sa iyong kamanghamanghang biyaya. Kami na naligtas sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoong Yesus ay nagtipong-tipon ng sama-sama at nagkakaroon ng fellowship sa iyong harapan, Panginoon. Naniniwala po kami na kasama ka po namin ngayon sa oras na ito. Pakiusap, ingatan mo po ang bawat isa sa amin at bigyan kami ng sapat na biyaya at hawakan mo po kami sa po magitan ng iyong mahabaging mga kamay, Panginoong Diyos, at pangunahan mo po kami. Ang mga iglesya sa aming bansa at ang maraming mga iglesya sa buong mundo, sila po ay nag-iingat ng kanilang pananampalataya at ipinapangaral nila ang ibanghelyo sa mahihirap na sitwasyon. Pakiusap, hawakan mo po sila sa pamamagitan ng iyong biyaya, salita at makapangyarihang mga kamay Panginoon upang maingatan nila ang kanilang pananampalataya sa iyo at matapang nilang maipangaral ang Ibanghelyo. Samahan mo po kami at tulungan mo po kami na may ang dakilang gawain na ninanais mo, Panginoong Diyos. Pakiusap, bigyan niyo po ng sapat na biyaya ang mga may sakit, ang mga nangihina at ang mga tinutukso upang walang sino man ang matisod. Pagalingin niyo rin po ang may sakit upang makapaglingkod sila Panginoon sa nalalabi nilang buhay at upang ipangaral nila ang ibanghelyo at gawin ang gawain na iyong ipinagkatiwala sa amin Panginoong Diyos. Sa Panginoon na nagbibigay ng kinakailangang salita ayon sa panahon at nagpapakita sa amin ng dapat naming gawin, ipaalam mo nawa sa amin ang iyong salita Panginoong Diyos na nais mo pong ipahayag sa amin at ang iyong banal na kalooban sa oras na ito. Ang puso at buhay nawa namin ay maging karapat-dapat sa iyong salita, Panginoong Diyos. Pakiusap, patatagin mo po kami upang mabuhay kami para sa iyong banal na kalooban at kaluwalatean. Ito po ang aming galangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia. Galatia chapter 5. verse 22 hanggang verse 26. Babasahin ko po Galatia chapter 5 mula verse 22. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautusan at ipinako sa krus ng mga nakay Kristo Yesus ang laman na kasama ang masasamang pagnanasa at ang mga kahalayan nito. Kung tayo nabubuhay sa pamamagitan ng Spirito, lumakad din tayo sa patnubay ng Spirito. Huwag tayong maging palalo na ang isa't isa at naiingit sa isa't isa. Hanggang dito na lang po. Patuloy po nating pinag-aaralan ang mga bunga ng Espiritu Santo tuwing linggo ng umaga. Ang unang layunin ng ating pag-aaral ng Biblia ay upang makilala natin ang Diyos sa pumagitan ng Biblia. Sabi sa John chapter 1 verse 1, sa simula ay ang salita. Hindi sinabi ang Diyos kundi ang salita. Bakit po? Hindi nakikita ang Diyos at paano makikita ang Diyos na hindi nakikita. Makikita natin ang Diyos sa pumamagitan ng lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos at sa pumamagitan ng mahimalang mga bagay na ginawa ng Diyos. Ngunit, ang pinakamabuting paraan upang makilala ang Diyos ay sa pumamagitan ng salita. Kaya sa simula ay ang salita. Ito ang mga salita na nagpapahayag ng pagkakaroon ng isang mahalagang nilalang. Ito ang mga salita kung saan ipinapakita ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng salita. At ang salita ay Diyos. Hindi natin makikilala ang Diyos kung wala ang salita. Ang Biblia ay ang salita na naisulat. Kung hindi naisulat ang Biblia, hindi natin makikilala kung sino ang Diyos. Kung gayon, hindi tayo maaaring sumampalataya kung hindi natin Siya makikilala. At kung sumasampalataya tayo nang hindi Siya nakikilala, ito ngayon ay maling pananampalataya at pagsamba sa diyos-diyosan. Kaya binigyan tayo ng Diyos ng maraming katibayan upang manampalataya. 1539 sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at iyon ang nagpapatutuo tungkol sa akin. Mari nating makilala ang Diyos sa pamamagitan ng Biblia. At kapag nakilala natin ang Diyos, kung gayon, makikilala natin kung ano ang halaga ng tao sa harapan ng Diyos at kung sino at ano ang ating tadhana sa harapan ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang tao ay naligaw dahil sa kasalanan sa pumamagitan ng paglayo sa Diyos kahit na siya ay mahalaga na nilalang ayon sa larawan ng Diyos at ang tao ay nasa ilalim ng puot at kahatulan ng Diyos dahil sa kasalanan. Pagkatapos nito, sinasabi ng Biblia kung paano magkakaroon ng kaligtasan ng makasalanan. Kaya ang pinakamahalagang layunin ng pag-aaral ng Biblia ito po ay upang magkaroon ng buhay na walang hanggan, upang magkaroon ng kaligtasan, upang maborn again. Ang pagkakaroon ng kaligtasan, ang maborn again, ay ginagawa rin sa pumamagitan ng salita. Kaysa unang Pedro 1.23, ipinanganak na kayong muli, hindi ng binhing na sasira, kundi ng walang kasiraan sa pumamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Santiago 1.18, tayo ay ipinangnak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. Kaya maraming mga salita ang nagsasabi ng gayon. Kaya nga, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pagkaunawa sa biyaya ng Diyos. Siyempre po ang Espiritu Santo ang tumutulong na maunawaan natin ang biyaya ng Diyos. Pagkatapos ng kaligtasan, ang Espiritu Santo ang unti-unting nagbabago sa ating puso. Yung mga dating katangian, likas na pagkamakasalanan, na dating nabubuhay sa kasalanan, tinuturoan niya tayo ngayon. Kaya nga ang Espiritu Santo ang tumutulong sa atin na maunawaan kung ano ang mabuti, kasiyasaya at lubos na kalooban ng Diyos at isinakas sa katuparan nito ang gawain na nagbabago sa ating puso at buhay. Kasabi sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 hanggang ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap na sasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Kaya ang buong Biblia ay hindi nabuo sa pamamagitan ng kalooban ng tao, kundi ang mga banal na tao ng Diyos ay nagsalita habang sila ay kinikilos ng Espiritu Santo sila ang mga nagsulat o manunulat ng Biblia. Ngayon ang mayakda ng Biblia ay ang Diyos. Nasa halos apat na pung tao ang sumulat ng Biblia. Isinulat nila kung ano ang sabi ng Diyos. Halimbawa sa Jeremias 30, versikulo 2, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, isulat mo sa isang aklat ang lahat ng mga salita na aking sinabi sa iyo. Ang pagsulat sa buong Biblia, ito'y kinasihan ng Diyos at makikilala natin ang Diyos sa pumagitan ng salita at nauunawaan natin at nananampalataya tayo sa biyaya ng Diyos. Sabi, pagtuturo. Ipinapakilala nito sa atin ang Diyos at tinuturoan tayo sa pumagitan ng salita na nagbabago ng ating puso at buhay. Sa pagtuturo, sabay-sabi pa sa pagsaway. Sinasaway tayo ng Diyos sa pumagitan ng Kanyang salita especially kapag nag-aaral tayo ng Biblia tungkol sa kasalanan sa ating buhay ang Espiritu Santo ang nananaway sa atin kapag gumagawa tayo ng mga kasalanan at itinutuwid niya ang ating pagkakamali kaya nga ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo sa pagsaway pagtutuwid at sa pagsasanay sa katwiran ano ang pakinabang ng pananaway ng Diyos at pagtutuwid niya ang Espiritu Santo ay itinutuwid tayo upang maging matuwid tayo sa pagtutuwid. Sunod po ay ang sa pagsasanay sa katwiran. Ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin ng banal na kalooban ng Diyos at nagtuturo sa atin upang mabuhay sa katwiran. Ang layunin ng edukasyon sa mundong ito ay upang gawing mabuting tao ang tao. Ngunit merong mga taong matagal na nag-aral, ngunit may masamang pagkatao. Ano pong tawag sa kanya ignorante po siya. Kahit na nagtapos siya sa isang universidad at nagkaroon ng doctorate degree, ngunit masama ang kanyang asal at magaspang ang ugali niya, maring sabihin ng mga tao na para siyang walang pinag-aralang tao. Ngunit may ilang taong hindi nakatapo, nakapagtapos sa universidad, ngunit may mabuting pagkatao. Maring sabihin na siya isang marangal na tao. Hindi lang tayo matututo sa paaralan, kundi sa pamamagitan din ng mga sitwasyon o karanasan. Kaya nga, ang mga matatanda na nabuhay na ng matagal na panahon ay maaaring malaman kung ano na talaga ang tama sa mali. Marami silang natututo ng mga bagay sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan sa pagmamasid at pakikinig. Natututunan din, natin ang buhay krisyano sa pamamagitan ng Biblia at sa pamamagitan ng maraming mga pangyayari sa kasaysayan. Kaya dapat na patuloy tayong matuto. Kaya sinasabi sa Biblia, ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa katwiran. At dapat nating tularan ang katangiang mapubuti at matutuwid ng mga, ng mga krisyano at ang isipan ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral sa Biblia. Kaya nga sa Galatia 4.19, Minamahal kong mga anak na para sa inyo ay muli akong nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Ang mga magulang, sila ang mga nagsilang ng kanilang mga anak at nagdurusa sila sa pagpapalaki ng kanilang mga anak habang sila ay nag-aaral sa paaralan. Ang mga anak ang mga bunga ng mga magulang, sabi po sa Biblia. Gusto ng mga magsasaka na magbunga ang kanilang mga pananim ng maraming uhay at maging hinog at maging hitik na butil. Kung walang butil, ang ipalamang nabibigo ang magsasaka sa kanyang pagsasaka. Gaya ng magsasaka na nagnanais ng maraming butil, ang mga magulang din ay umaasa na ang kanilang mga anak ay magiging mabubuting tao sa lipunan. Kapag nag-aaral sila ng mabuti at nagiging mabubuting mga tao na pinupuri ng mga tao, ang mga magulang nila ay pupurihin din at igagalang. Sasabihin nila, napakabuti ng anak mo. Ang mabubuting magulang ay maring magmalaki dahil sa kanilang mabubuting mga anak. Iniligtas tayo ng Diyos mula po sa mga kasalanan. Ngunit hindi lang po yun, kundi nais din ng Diyos na lumago tayo sa katwiran upang maging mabubuting krisyano na karapat dapat bilang mga mabubuting anak ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoong Isus kung titignan sa John 8 verse 41, Ginagawa ninyo ang mga gawa ng inyong ama, sabi niya. Sa verse 42, 44, 44 kayo'y mula sa inyong amang jablo. At ang nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa sa simula at hindi naninindigan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas, sapagkat siya isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Kaya sabi niya, kayo mula sa inyong mga ama, sa amang jablo at ang nais ng ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Nagsisinungaling ang jablo na parang iyon ang katotohanan. Kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Kaya nga, ang hindi ligtas na tao ay sa jablo, at nagiging katulad talaga ng Jablo At ang resulta, nagtutungo sila sa walang hanggang lugar kung saan mapupunta ang Jablo. Noong naligtas ang makasalanan, naging anak na po siya ng Diyos. Mula sa kapatayan, patungo sa buhay, mula sa pagiging anak ng Jablo siya naging anak ng Diyos. At lumalago siya bilang anang, anak ng Diyos at natututo na maging mabuting anak ng Diyos. Ang prinsipe ay dapat na pag-aralan ang mga gawain ng isang anak ng hari. Gayun din naman, ang anak ng Diyos ay dapat na maturuan sa pumagitan ng Espiritu Santo dahil ang mga anak ng Diyos ay mas mahalaga kaysa sa mga prinsipe ng mundong ito. Naligtas tayo at magtutungo sa langit. Hindi lamang lahat ang iyon. Mayroon tayo ng maraming mga bagay. Dapat nating tularan ng Diyos. Ang isipan natin ay dapat na maging gaya ng anak ng Diyos sa pananalita at sa kilos. At sa huli, Makakatungo tayo sa walang hanggang kaluwalate ang Diyos na mas mataas kaysa sa mga anghel sa kaharian ng Diyos. Kaya dapat tayong magbago. Sa Roma, chapter 12, verse 2, huwag ninyong tularan ng sanlibutang ito, kundi magbago kayo sa pumagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang matpatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Kaya dapat tayong mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Dapat tayong maligtas at matuto bilang mga tao ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Dapat tayong maging mga mabubuting tao ng Diyos sa bawat araw. Sabi po ni Apostol Pablo kay Timoteo, Ikaw o tao ng Diyos, anak ng Diyos, di kaya tao ng langit, kaya gaano nga kadakilat at maluwalhating katawagan nito? tao ng Diyos. Ikaw o tao ng Diyos. Kaya sa Efeso chapter 2 verse 3, Dati sabi, mga katutubong anak ng mga kapuutan tayo. Naligtas si Timoteo at naging anak na ng Diyos. Anak siya sa pananampalataya ni Apostol Pablo. Hindi nag-asawa si Pablo at wala po siyang anak. Kaya nga si Timoteo ay anak niya sa pananampalataya. Minamahal ni Pablo si Timoteo gaya po talaga ng isang anak. At sinabi niya sa kanya, Ngunit ikaw o tao ng Diyos, layuan mo ang mga bagay na ito. Itinuro sa kanya ni Pablo na layuan ang mga bagay ng sanibutan at maging mabuting halimbawa sa lahat ng mga bagay. Dapat tayong maging mabubuting mga tao ng Diyos. Tayo ang mga anak ng Diyos na tumutulad sa Amang Diyos. Sa John 14 verse 9, Mahabang panahon nang ako ikasama ninyo at hindi mo ako nakikilala, Filipe. Ang nakik nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Paano mong nasabi ipakita mo sa amin ang Ama? Yan ang sabi ng Panginoong Yesus. Sa si Yesus ang Diyos amana dumating sa mundo sa anyo ng tao. Ipinakita ni Jesus kung sino ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, ng kanyang mga salita, ng kanyang puso at ng kanyang pag-ibig. Ngayon ang mga ligtas ay dapat po na paunti-unting maging gaya ng Panginoon. Dapat nating maipakita kung anong uri ng Diyos ang sinasampalatayanan natin at si Jesus na nasa puso natin sa pamamagitan ng ating puso, kaisipan at mga kilos kahit na hindi tayo maaring maging gaya nang Panginoong Hesus. Sabi ni Apusul Pablo sa 1 Corinto 11.1, Maging tulad kayo sa akin, gaya ko kay Kristo. Ang maging tulad ay ang gayahin siya. Si Apusul Pablo ay isang taong naging kagaya talaga ng Panginoong Yesus. Dahil sabi niya, sa pagkataglay ko sa aking katawan ang mga bakas ng paghihirap ni Yesus. Kaya pagkatapos namatay ni Yesus, Muling nabuhay at umakyat sa langit, siya ay nakay Pablo na sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya masasabi natin na si Jesus ay muling nabuhay sa buhay ni Pablo. At mula sa araw na naligtas si Pablo, nagpunta siya sa Roma, sa kaduduluhang bahagi ng buhay niya, nangaral ng ibanghelyo hanggang sa mapugutan siya roon ng ulo. Walang naging anumang kapintasan sa kanyang buhay. Kaya nga si Pablo ay kumakatawan kay Kristo. Kaya may kumpiyansa sa kanyang sabihin na maging tulad kayo sa akin gaya ko kay Kristo. Ngayon, paano natin matutularan si Kristo at magiging gaya ng Diyos? Sinabi ni Jesus, Mateo 5.48, Kaya't kayo ngayon maging sakdal gaya ng inyong ama sa langit na sakdal, kailangan nating maging banal gaya ng Diyos. Mapagmahal gaya ng Diyos at mas magbago gaya ng Diyos. Hindi siya nagsabi sa inyo na gawin ang mga bagay na hindi dapat gawin. Kahit na hindi tayo ganap na maging gaya ni Jesus, gaya ni Pablo o gaya ni Pedro, kahit paano dapat na mas maging gaya niya tayo. Silang mga naligtas ay hindi dapat maging gaya ng mga tao ng sanlibutan at ang malubha pa rito, hindi dapat silang maging gaya ng Diyablo. Sa pananalita, maging sagawa. Kung magiging gaya kayo ng jamblo, tiribli po ito. Kapag lumapit ka sa isang taong ligtas, dapat na lumabas ang samyo ng Panginoon. Ngunit hindi dapat tayo magkaroon ng ibang samyo. Gayunpaman, paunti-unti, kailangan isabuhay natin ang buhay na tulad sa Panginoon na namumunga ng bunga ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay ang Espiritu ng Diyos. Sa Roma 8, sinabi ng Espiritu ng Diyos at ang Espiritu ng no Kristo, ang Espiritu Santo ay iisa. Ang Panginoon ay naniniran sa atin at hinahayaan tayong mamunga ng bunga ng Espiritu Santo upang paunti-unting maging gaya ng Panginoon. Ang bunga ng Espiritu ay nasa Biblia. Ngunit paano ang mga taong gaya natin ay mamumunga ng bunga ng Espiritu? Hindi dapat natin sabihin ng bagay na ito paano naligtas tayong mga makasalanan? Isa itong himala. Isang makasalanang mapupunta sa impyerno ay naging anak ng Diyos. Hindi ba isang himala ito? Ito ang gawain ng Diyos. Ang makasalanang patungo sa kalaliman ng impyerno ay makakapasok na sa langit. Ito ay ginawa ng Diyos. Hindi ba nito nababago, mababago ang ating mga puso at isipan? Siyempre, hindi ito ayon sa akin hindi ayon sa sariling kakayahan kung paanong lumalago ang bunga, ang mga bulaklak at kung paano namumunga. Ganito ang ginagawa ng Diyos, kaya binigyan niya tayo ng buhay at ang Espiritu Santo naman ang nagbabago sa ating puso at isipan. At dapat nating gawin, yung dapat nating gawin ay patuloy lamang na matutunan ng salita. Hindi ako matututong mag-isa kundi kasama ang mga ligtas na banal. Pagkatapos unti-unti itong nagbabago ng hindi napapansin. Lumalaki ang bata habang sumususo sa ina, pinapaliguan at tumatanggap ng pagkain at pag-aaruga mula sa kanyang pamilya. Natural siyang lumalago. Kung tinuturoan ng maayos ang isang bata, magiging maayos ang kanyang katangian at magiging mabuting tao siya. Ngayon tayo ay nasa church, ang church. Ang salitang church ay salitang Griego na eklesia na isang natatanging grupo ng tao sa buong mundo. Ang mga mamamayan ay nagtitipon kasama ang mga mamamayan nila. Ang mayayaman kasama ng mayayaman, politiko sa politiko, mga negosyante kasama ng mga negosyante. Nagtitipon ng mga mananayaw sa mananayaw. Naglalaro ng golf kasama ang naglalaro ng golf at ang mga gangster kasama ng kanilang kapwa gangster. Tinitipon nila ang kanilang mga sarili. Pasensya na po. Tayo rin naman ay namumuhay sa gitna nila. Ngunit hiwalay tayo roon. Kaya sabi sa John 15, verse 19, Ngunit dahil kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo'y pinili ko mula sa sanlibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanlibutan. Kaya ang eklesya, ang church, ito ay hiwalay na grupo, inihiwalay na kapulungan. Kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi. Gaya ng sinabi sa 2 Corinthians chapter 6, humiwalay tayo dapat sa sanibutan. Magkahiwalay po dapat. Tayo ay nakahiwalay na grupo. Ngayon, mahina ako ng mag-isa. Kaya, magkasama na, kasama ko na ang Panginoon. Kasama ko ang mga sumasampalataya sa Kanya, mga taong nagtitiwala sa Panginoon. May isang bagay akong ipinag-aalala po ngayon. Dahil ngayon ay may coronavirus, magkakalayo tayo sa isa't isa, nakasuot ng mask, hindi dumadalo sa malaking pagtitipon. Maging sa church, pansamantala tayong hindi nagtipon ng sama-sama. Ngayon, nasa 10 to 20% ang nagtitipon sa church. Gayon pa man, ipinagbabawal ng gobyerno ang kumain ng magkakasama sa church at sa ibang mga lugar. Ngunit ngayon ay nabibigo ang mga krisyano. Kailangan nating magkaroon ng fellowship, kumain ng magkakasama, ngunit hindi, natin it, hindi nila ito ipinapahintulot. Dapat ay nag-uusap-usap tayo sa church at mas lalong maging malapit, hindi magkakalayo. Maging ang puso natin ay magkakaroon ng disya, distansya kung magkakalayo tayo ang mga magulang at mga anak ay nagkakalayo at nag-aaral ang mga anak sa ibang bansa sa loob ng ilang taon. Kung lumayo kayo ng ilang taon dahil sa ibang bagay, maging ang inyong puso ay lalayo. Ang mag-asawang nagkahiwalay ng ilang taon dahil sa pag-aaral ng mga anak o kung sa anumang dahilan, ang pag-ibig ng mag-asawa ay talaga pong lalamig. Di kalaunan. May mga taong mabilis mag-divorce. Kaya dapat po tayong magkita ng mas madalas hanggat maaari sabi sa Biblia, araw-araw habang sila'y magkakasama sa templo, na pagsikapan nating magtipon-tipon ng sama-sama na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba. May nagsabi, bakit madalas kayong nagtitipon? Dapat po talagang magtipon-tipon sama-sama sa tuwing may pagkakataon. Nagtitipon tayo tuwing linggo, Merkules, Silver Fellowship, Summer Retreat. Nagpapatuloy, nagtitipon-tipon. Natututo ng salita, nagkakaroon ng fellowship, natututo mula sa Panginoon at unti-unti nagiging kagaya niya. Sabagat hindi ako perpekto sa sarili ko, tayo ay magkakasamang nasa fellowship. Kung wala ang church, hindi talaga tayo lalago. Noon, talagang nahirapan ako dahil walang sino man ang nagturo sa akin kung ano ang church sa loob ng apat na taon matapos akong maligtas. Humayo lamang ako upang ipangaral ang Biblia ngunit marami akong pagdurusa. Kung mag-isa lang ako, tiyak na marami akong kaguluhan. Matapos noon, nalaman ko kung ano po yung church. Ngunit ngayon ang ipinag-aalala ko ay hindi tayo maring magkita ng personal. Nang mukhaan, dapat tayong maging malapit sa isa't isa. Ngunit hindi ito posible at nagtitipon tayo online. Gayun natin ipinapangaral lang salita sa online at may mga naliligtas online. Gayun din sa online maging sa Zoom. Nakakausap natin ng isa't isa online sa ganitong paraan. Talagang natutuwa ako kapag may mga ganitong bagay. Ngunit ang problema, hindi mo ito maring gawin ng matagal. Ang nangyayari kapag nakinig ka ng salita online sa mas habang oras, napapakinggan mo na lamang ito bilang kaalaman. May mga bagay na nauunawaan lamang natin kapag nagtitipon tayo ng mukhaan. Kapag halimbawa po nanonood tayo ng TV, marahil nakakapanood tayo ng TV show tungkol sa world tour. Ipinapakita e sa palabas ng buong mundo ng detalyado. Parang nanonood ka ng pelikula na may malaking TV set. Kaya ang naiisip, kailangan pa bang gumastos talaga ng pera upang makalakbay sa buong mundo? Nakikita ko naman ng lahat dito sa bahay, sa TV. Ngunit para ho ba ito kung pupunta ka mismo sa lugar na at makita iyon? Hindi po, talagang ibang iba. Dati po nagtungo po ako sa Africa para sa mission sa Serengeti. May mga Serengeti lions na nakikita sa TV lamang. May mga giraffe at sa grupo. Mga grupo ng mga usa. At may mga safari car na matutulungan kang makita ang mga ito ng personal. Kapag nakalabas ka mula rito, mapapahamak ka dahil makakagat ka talaga ng yon. Kung pupunta ka roon at makikita ang eksenang iyon, talagang ibang-iba ito sa panunood mo sa TV. Gaya'n yon, Ang pagsama sa online fellowship ay ibang-iba sa mga natututunan na salita ng Diyos sa pumagitan ng personal po na pagtitipon o fellowship. Ngayon ang sermon ko ay napapanood ng live. Mari niyo itong mapakinggan sa buong bansa at sa ibang mga bansa. Kaya ang ating mga sermon ay ipinapadala sa 222 na mga churches sa ibang bansa, sa bansang ito at 780 churches sa buong mundo. Marahil ay higit pa rito. Pinapakinggan nila ito ng nakasalin sa salita nila. Napakanganda po nito. Hindi ito lubos na maisip noon. Gayon pa alam niyo po, mas mabuti pa rin na magtipon ng sama-sama sa isang lugar kung maaari na magkita tayo ng mukhaan, na magkaroon tayo ng fellowship at makinig sa salita. Kaya ngayon ay may mga alalahanin po ako at masasabi kong isa itong emergency. Kaya kung posible, dapat tayong magdipon ng sama-sama sa retreat. Ang mga taong hindi ito alam ay talagang hindi nila mauunawaan ito kapag silang mga namumuhay ng Christian life ng matagal na panahon, panahon ay hindi po talaga nagtipon-tipon ngayon, nagkakasakit sila. At may isang brother na nagmamaneho pa patungong retreat center upang tignan ito sapagkat hindi tayo maaring magtipon ngayon sa retreat center. Napakabuti na ang church ay nagkakatipon ng ganito, lalo na sa panahon ngayon. Kung walang mga pagbabawal, Puno ang church at walang bakanting upuan. May isa namang brother na nagsabing nung hindi sila makapagtipon, sinubukan niyang pumunta sa mga church sa church ng isang beses sapagkat gusto talaga niyang magkaroon ng fellowship. Ngunit may nagsabi rin, Oh, mabuti at hindi ako nakapunta sa church. O oh, umupo sa sofa, humiga, natulog, nagising, nakinig. Makikinig na lang ako sa bahay, sabi niya. Kung gayon, malaking problema po ito. Ang pananampalataya mo ngayon ay magka magkakabuhul-buhul na. Nahulog ka na sa pagiging makasarili. Habang nagtitipon tayo ng sama-sama, nag-uusap, nagkakaroon ng fellowship, nag-iibiga, naglilingkod sa isa't isa, nagpapagal at nangangaral ng ibanghelyo, talaga pong naisa sa katuparan ng gawain ng Diyos sa unti unti tayong nagiging gaya ng Panginoon. Yan po ang inaalala ko na na silang makinig online sa bahay. Kaya natatakot ako na marahil ipagsawalang bahala na nila yung pong pagtitipon. Sa mga nakikinig ngayon online, pakiusap po. Unawain po ninyo ito. Kaya kung kaya nyo, pakiusap, dapat magtipon-tipon tayo ng sama-sama. Marahil di kalaunan, haharap tayo sa buhay na kasama na natin ng COVID. Sinasabi nila na maring gawing simpleng trangkaso lamang ang COVID-19. Magandang ideya rin po yan. Maari ka na rin mamatay bagaman nagkaroon ka lang ng trangkaso. Maring mamatay ang isang tao. Anyway, kailangan makakuha ng flu vaccine. Gayun pa man, mabuti pa rin na may kaalaman sa mga bagay na ito. Kaya umaasa po ako na magtitipon na tayo kaagad at mas maging malaya maririn rin tayong magkaroon ng retreat ng sama-sama kung gayon, hindi lamang maraming tao ang maliligtas kundi maging ang ating pananampalataya ay lalago. Kung gayon, kung mali ang gagawin mo, magiging sirang relihiyosong anak ka. Alam mo ba yon? Hindi ka dapat maging ganito. Anyway, gaya ng sabi ko kanina, ang mga kasulatan, kinasihan yan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, pagsaway, pagtuwid, pagsasanay ng katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap nasasangkapan lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Unti-unting lumalago patungo sa pagiging ganap bilang anak ng Diyos. Kaya sabi, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap nasasangkapan lubos sa lahat ng mga magawang mabuti. Sa mga bawat mabuting gawa, Upang gawin ng kalooban ng Diyos, kaya bago ka gumawa ng anumang bagay, dapat na mabuo muna ang katangian mo sa ngayon, hindi natin na pag-uusapan ang tungkol sa politika. Nag magahalal tayo ng bagong Pangulo sa susunod na taon. Ayon sa pinuno ng bansa, kung may ginawang mali ang pinuno, babagsak ang bansa. At kapag tama ang ginawa niya, babangon ang bansa. Ang impluensya ng isang tao ay talagang dakila. At ang bansa natin ay higit na may kapangyarihan ang Pangulo. Kaya sino ang magiging Pangulo? may kaunti akong pag-aalala. Maraming tao ang maaaring tumakbo bilang Pangulo ngayon. May dakilang impluensya ang isang taong iyon, ngunit sa tuwing nakikita ko ang mga taong maaaring maging Pangulo, nagsisiraan at nagdatalo sila sa isa't isa, nabibigo akong muli. Ano ang katangian ng taong iyon? Bago siya maging Pangulo, dapat siyang magkaroon ng maayos na katangian ng isang Pangulo. May mga naging pangulo sa Korea na lumipas na at sa ibang bansa. Simula nung maging pangulo sila, maayos ang trab trabaho sa umpisa. Ngunit, may mga maling bagay na nagawa. Ngunit may mga bagay pa rin kung saan siya magaling. Ang problema ay gumagawa siya ng mali. Dapat siyang gumawa ng mabuti hanggang sa huli. Halimbawa po si President Lincoln ng United States. Talagang isa po siyang krisyano. Dakila siya maging pagkatapos siyang maging pangulo. Maraming tao ang humahanga pa rin sa kanya. Sa tuwing sinasaliksik natin ang mga pangulo ng United States, maaaring tayong makahanap ng mga pangulo na hinahangaan hindi lamang sa panahon ng kanyang pangungumuno, kundi maging matapos ang kanyang panunungkulan. Sa Korea, maraming tao ang naka, uh, nakukulong matapos maging pangulo dahil sa kanyang mga pagkakamali. Hindi dapat ito mangyari. Pasensya na po kung sinasabi ko ang mga bagay na ito. Sinasabi ko ito sapagkat tayong mga krisyano ay gaya nito. Bago gumawa ng anumang bagay, dapat munang mabuo ang mabuting katangian. Kung ipinagkakatiwala mo ang isang malaking gawain, halimbawa po sa isang taong hindi maganda ang katangian, masasayang lamang po ito. Magkakaroon ng problema. Kung ang isang tao na hindi maaring maging hari ay naging hari, talaga pong magiging malupit siya. Sisirain niya ang bansa. Ang isang mabuting hari ay iniingatan ng mga loyalista at marurunong. At ang humihikayit ng kaluluwa ay may karunungan, sabi nga. Maging sa ating bansa, sino man ang maging pangulo, may isang bagay akong naisabihin. Sa halip na ibigay ang mahalagang posisyon sa mga tumulong sa kanya, umaasa ako ng Pangulo ay pipili ng dakilang mga tauhan at ipagkakatiwala sa kanila ang mga gawain. Kung may ganitong Pangulo, ririspetuhin re siya ng lahat ng mga tao at magiging maayos ang bansa. Tayong mga Krisyano, bago tayo gumawa ng anumang bagay, dapat tayong maging mga Krisyano muna. Tama po? Hindi ginagawa ng mga mangangaralang gawain ng evangelism dahil mga perpekto po sila. May mga taong nagbabahagi ng ebanghelyo na mga mabuti at may mga bagay na nagkukulang sila. Unti-unti dapat tayong higit na maging tulad ng Panginoon at magkaroon ng maayos na katangian bilang isang mangangaral. Kaya nga mahalaga sa ating mga krisyano na mabuo muna ang katangian bago tayo sumubok na gumawa ng dakilang bagay. Kaya lahat ng kasulatan, mapapatkanibangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging ganap. Nagpapakita ito ng pagkatao at magiging kasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Yan po ang dapat mangyari sa mga krisyano. Kaya pagpapatuloy po natin sa siyam na bunga ng Espiritu Santo, ang mga ito ang pagkatao ng isang krisyano. Kapag wala na ang mga ito, hindi ito ma makatwiran. Kaya iyan po ang dahilan kung bakit paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo hanggang sa kayo po ay magsawa rito. Yung araw dito sa Galatia chapter 5, ituturo ko po ang pangwalo, ito po yung kaamuan. Kaya ang bunga ng spirito ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan. Sa katunayan, gusto ko sanang itur ito gamit ng dalawa hanggang tatlong topics lang. Ngunit nung pinagbulayan ko po ang ba ng bawat isa, ay talaga pong mahalaga at hindi ko kayang ipaliwanag lahat ng minsanan. Kaya paisa-isa lang po ang tinuturo ko sa inyo. Ngunit nag-aalala pa rin ako kung paano ko ito ipapaliwanag sapagkat sa tingin ko hindi sapat ang oras upang ipaliwanag ang lahat. Ngayon, kaamuan. Ang kaamuan ay ang katangian ni Kristo. Alam niyo po ba ito? Sabi sa Matthew 11.29, Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. Sesu si sa ay maamo at mapagpakumbaba. Kaya ang mga makasalanan o ang mga kasalanan ng mga ligtas na krisyano ay napatawad na sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoon sa halip na tayo at ang muling pagkabuhay ng Panginoon ang nagbigay sa atin ng buhay at pagkatapos po niyan, dumating ang Espiritu ni Kristo. Natanggap natin ang buhay ni Kristo at ang buhay at ang puso ni Kristo ay nabuo sa ating mga puso. Kaya kung titignan nyo sa Filipos 2.5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo, Jesus din naman. Kung natanggap ninyo ang buhay ni Kristo, dapat matanggap rin ninyo ang puso ni Kristo. Ang banal na spirito ang tumutulong sa atin ngayon upang mabuo ang puso ni Kristo. Kaya magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo, Jesus din naman. Ano ang pag-iisip ni Kristo? Pasanin ninyo ang aking pamatok, at matuto kayo sa akin sapagat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. Kaya dapat nating matutunan ang maamo at mapagpakumbabang Panginoon. Natututo po ba kayo sa pamamagitan ng pagkukulong lang sa kwarto, subsub -sub sa pag-aaral, pagbabasa, pagsasaulo, pag-aaral ng Biblia ng maraming beses? Hindi po ganyan ang pag-aaral ng Biblia. Ang kaalaman sa mundo ay matututunan gamit ang utak, ngunit ang salita ng Diyos ay dapat maunawaan ng konsensya. Dapat niyong matutunan kung paano ito gawin dito sa konsensya, sa inyong buhay at sa inyong karanasan. Imposible pong matutunan ito sa pag-aaral lamang. Maging ang mga bagay sa mundong ito ay natututunan, natin sa pumamagitan ng mahabang karanasan ang natutunan sa karanasang iyon ay may, may lakas kapag natutunan mo na. Kaya pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Dapat nating pasanin ang kanyang pamatok at matuto sa kanya. Ano ang pamatok na ito? Mahirap nang makakita nito ngayon. Noon po, matagal na panahon nakalipas nung bumisita ako sa Gangundo, nakakita ako ng isang baka na may pasan na pamatok. Inaararo nito ang bukid na may pasan na pamatok at may guya na may maliit na pamatok na sumusunod sa kanyang nanay. Sumusunod sa kanyang nanay at natututo siya kung paano gumawa. Patuloy siyang sumusunod kapag ang inay pumunta sa kaliwa, liliko rin siya sa kaliwa. At kapag yung ina na baka ay lumiko sa kanan, lumiliko rin siya sa kanan at natututo siya sa pamatok natututo siya kung paano niya gagawin. Matututo lamang ang guya na gawin ito ng maayos kapag wala na ang inang baka. Natututo rin tayo, natututo tayo sa sarili nating karanasan. Dapat tayong matuto, hindi lamang sa utak, kundi sa isip at gawa. Kahit pa nagkakamali kapag sumusubo, hindi malaking problema kung magkamali ka. Dahil sa gitna niyo, naiisip mo, aha, sa susunod, gagawin ko ng mas maayos. Ganito ang gagawin ko. Ganito tayo matututo. Kapag may kinakounsel ko pagkatapos yun, naiisip ko, ah, hindi ko nasabi sa kanya kung ano dapat ang, kung ano yung dapat at iba ang nasabi ko. Minsan nangyayari yan. Ang doktor sinusuri niya ang pasyente ng mabilis at halimbawa binibigyan ng gamot na nararapat sa kanyang sakit ngunit kung nagkamali siya sa kanyang diagnosis, mamamali rin ang gamot na ibibigay niya at magiging walang kabuluhan ito. Hindi ito tatalab. Kaya pagkatapos na iisip niya, mali ang naging diagnosis ko sa kanya. Binigyan ko siya ng gamot para sa sakit ng tiyan subalit sa ulo pala yung sakit niya kaya hindi po ito tatalab gaya ng pagriseta sa maling gamot. Ang salita ng Diyos, gamot po ito. Tama po? Maaring ito ay ang bagong tipan o pwede ring ang lumang tipan. Gumagawa ng gamot para sa buhay na walang hanggan. Tama po? Nakakatawa, ngunit kailangan kong sabihin sa kanya ang pinaka nararapat na bagay kung paano ko siya susuriin. Ang yun pong magaling na doktor ay nakakapagbigay ng malinaw na diagnosis bago siya magbigay ng reseta. Ang diagnosis ay maring gawin sa pamamagitan ng karanasan, hindi po nangyayari ng biglaan. Kaya dapat malaman na tayong mga krisyano ay natututo ng Biblia sa pamamagitan ng karanasan at sa tunay na buhay. Kapag may isa kang natutunan, dalawa ang mauunawaan mo. Kapag sumunod, isa pa. Kapag sumunod, dalawa, tatlo, at mauunawaan mo. At mas marami kang mauunawaan sa susunod. Pagkatapos mo matuto, ngunit hindi ka sumunod, kukunin ng Diyos ang natutunan mo. May mga tao na pinag-aaralan Biblia ng ilang taon, pero sa uli kapag tinanong mo, limot na nila lahat. Maaari, narinig lamang nila ng maraming beses, ngunit kinalimutan niya. Bakit? sapagkat hindi niya ito sinusunod at ito'y hindi mahalaga sa kanya. Dapat niya itong paisa-isa sundin upang maging sa kanya at pagkatapos, doon niya maunawaan ang salita ng Diyos. Kaya pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Ang pamatok ng Panginoon kapag namuhay ako kasama siya, matututunan ko ang kamuan at kapakumbabaan ng Panginoon. Maging tulad tayo ng maamo at mapagpakumbabang Panginoon at makakatagpo tayo ng kapahingahan para sa ating kaluluwa. Kaya unti-unti dahan-dahan nagagaya natin ang Panginoon. Kaya ang katangian ni Jesus ay maamo at mapagpakumbaba. Dapat tayong maging tulad ng puso ng Panginoon. Kaya ang mga Krisyano ay dapat matutos sa Panginoon na maamo at mapagpakumbaba. Ang kaamuan at kapakumbabaan ay magkaugnay po. Ang maamong tao ay hindi arugante. Samantalang ang mga taong mayabang ay hindi maabo, maamo. Ang ibig sabihin ng kaamuan ay pagiging maamo. Ito rin ay pwedeng malumanay, mapagpakumbaba, sa simpleng salita mabait. Ngunit ang sinabi ni Jesus tungkol sa kaamuan ay may kaunting pagkakaiba sa nakikita natin sa dictionary. Paano? Ang kaamuan na sinasabi ng Panginoon ay tumutukoy sa pusong tahimik na sumusunod sa kalooban ng Diyos sa gitna ng mga kahirapan. Yan po ang kaamuang sinasabi. Kaya kung titignan sa Isaiah 53 verse 7, siya'y inapi at siya'y sinaktan, gayon may hindi niya ibinuka ang kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa katayan at gaya ng tupa na sa harapan ng mga manggugupit sa kanya ay pipi kahit hindi niya ibinuka ang kanyang bibig. Ang tupa ay ibang iba sa ibang hayop. Ang mga tupa ay napakaamo, napakaamo po. Ngunit ang mga kambing ay hindi maamo. Naranasan ko na pong mag-alaga ng kambing. Sinusuwag nila talaga ang kanilang amo. Napakasakit po kapag nasuwag ka ng kambing. Kahit pahilahin mo ang kambing, kadalasan hindi ito susunod ang isang malakas na kambing ay lumalaban kapag hinila. Napakatigas ng ulo. Ngunit ang mga tupa, hindi. Ang tupa ay hindi na tinatalian. Kapag may sinabi ang pastol, ang tupa natural susunod, nakahilera. Napakaamo po. Nung pumunta po ako sa China para mangaral, sa isang lugar na tinatawag na Yanji, Sinabi ng mga brothers na kakain daw ng tupa sa tanghalian. Sinabi nila nakakatay nila ang tupa at ipapakita raw nila sa akin kung paano magkatay. Kaya sumunod naman po ako sa kanila. May isang malaking tupa na nakatali ang mga paa sa unahan. Tapos kumuha sila ng barya at inilagay sa ilalim ng liig ng tupa at inulos yung tupa sa liig gamit po yung kutsilyo. <coughs> Gumanon po siya, napakalupit po kung titignan. Ngunit kung nagkataong na iyon ay ibang hayop, marahil nagpumiglas na iyon. Tatakbo, lalaban, ngunit ang tupa, umuungo lamang ng isa, dalawang beses, at umiiyak. Ang dugo ay tumulo sa liig ng tupa at umuungo lang ng isang beses. Ilang beses na akong nakakita ng mga hayop na kinakatay. Kapag ang baka ay dinadala sa katayan, lumalaban ng mga ito para hindi mahatak. At pagkatapos ay pinapasdo sila ng mga tagakatay ng martilyo sa ulo. Pasensya na po, nakakakilabot po yung kwento ko. Ano ay pinapalo talaga sa ulo. Ngunit ang mga tupa ay hindi gayon. Nakakita ako sa Australia ng mga tupa na ginugupitan. Ang daming balahibo ng tupa. Ginupitan ng tupa gamit po yung electric machine. Habang pinapanood ko na naalala ko noong araw yung paggupit gamit ng electric machine. Habang ginugupitan ng tupa, minsan hindi sinasadyang nasusugatan ng tupa at tumutulo ang dugo. Ngunit ang tupa ay nakapirmi lamang, hindi siya gumagalaw. Ang tupa ay tahimik gaya ng nanggugupit sa kanya. Hindi siya dumadaing hanggang sa matapos silang magupitan. Kapag nagupit na lahat ng balahibo niya, tsaka palang gagalaw ang tupa Nung nakita ko po ito, naalala ko yung sinabi sa aklat ni Isaías, gaya ng tupa na nasa harapan ng manggugupit sa kanya ay pipi, kaya't hindi niya ibinuka ang kanyang bibig. Ang kaamuan ay tumutukoy po sa pusong tahimik na sumusunod sa kalooban ng Diyos sa gitna ng kahirapan at kagipitan. Yan po ang ibig sabihin ng kaamuan. Ako ay maamo at may mapagpakumbabang puso. Ang pagpapakumbaba ay ang pagpapakumbaba ng ating sarili sa harapan ng Diyos. Anong ibig sabihin nito? Ito ang pagsunod ng lubusan. Kapag pumasok ka sa military halimbawa, dapat matapat ka at lubos kang sumusunod sa mga mas mataasang ranggo sa iyo. Wala nang anumang dahilan. Pagpapakumbaba pagiging maamo, pagsunod ng lubusan. Madali itong maunawaan sa army dahil may mga matataas ang ranggo at yung mas mababa, sumusunod lang po sila. Sinabi sa kanila ni Jesus, Ako'y nagmula sa Joseph at ngayon ay narito ako. Hindi ako naparito mula sa aking sarili kundi sinugo niya ako. Sabagad ako'y hindi nagsasalita mula sa aking sarili kundi ang ama na nagsugo sa akin, ang siyang magbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin. Ibig sabihin, hindi siya gumagawa mula sa kanyang sarili. Sa Filipos 2, verse 5 to 6, Magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagaman nasa anyo ng tao, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ng pagiging kapantay ng Diyos. Siya po yung tagapaglikha, gayon pa may iniwanan niya ang kanyang posisyon bilang Diyos at naging katulad ng tao. Ito ay mas mababa pa kaysa sa tao na naging parang langgam. Ibinaba po niya ang kanyang sarili. Kaya sabi palibasa ay natagpon sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili, naging masunurin hanggang sa kamatayan. Maging sa kamatayan, sa krus. Ano po ang ibig sabihin ng lubusang pagsunod? Ito po yung pagsunod hanggang sa kamatayan. Si Jesus ang isa sa ganap na sumunod sa salita ng Diyos. Ginawa niya ito upang iligtas tayo. Kaya sa Mateo chapter 26 verse 39, sa gabi bago ipako ang Panginoong Hesus, sabi niya, "Ama, ama ko kung maaari, lumampas sana sa akin ang kopang ito. Gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Sabi niya, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Sa harapan ni Jesus ay naroon ang kopa ng mga kasalanan ng mga tao, puot ng Diyos at paghuhukom. Ito po ang krus. Yung kopang yon ng kahatulan. Dahil sa ating mga kasalanan, yun ay kailangan niyang kunin, inumin. sa ang katawan ni Jesus ay kagaya ng sa atin at ang kahiyan at pagdurusang iyon ay ang pinakamakitinding tinding kahiyan at pagdurusa na maaaring matanggap ng isang tao. Kaya ayaw niya rin, ayaw po ng katawan ni Jesus ito. Kaya sabi, kung maaari lumampas sana sa akin ng kopang ito, ngunit hindi ito binago ng Diyos. Kaya sino po ang dapat na uminom sa kopa kung ito ay pinalampas ni Yesus? Tayo po ang dapat na uminom sa kopa ng puot ng Diyos at mapupunta sana sa impyerno. Gayun may hindi ang ayon sa ibig ko kundi ang ayon sa ibig mo. Dapat na inumin ni Jesus ang kopa ng puot ng paghukom at mamatay. Kaya nang mamatay siya sa krus, sinabi niya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit po ba siya pinabayaan ng Diyos? Siya ang pinabayaan sa halip na tayo ang pabayaan. Si Jesus ang pinabayaan upang hindi tayo mapabayaan. Noong panahong iyon ay pinabayaan siya ng Diyos. Ibinaling din ng Diyos ang kanyang mukha sa kanya. Ang kalingitan ay nagdilim sa loob ng tatlong oras. Ang lupa ay nauga. Ang kalingitan at lupa ay tumangis. Kundi ang ayon sa ibig mo. Yan ang pagpapakumbaba kaamuan. Yan ang pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. At gayon din ang pagpapakumbaba sa harapan ng tao. Kesa sa Filipos 2.3, huwag ninyong gawin ang anuman sa pagpapaligsahan o pagmamataas, kundi sa kababaan, ituring na ang iba ay higit na mabuti kaysa sa inyong sarili. Ibig sabihin po nito na ituring natin ang iba na higit sa, sa ating sarili. Ibababa ko ang aking sarili at itataas naman ang iba. Yan ang kapakumbabaan. Ngunit, ang pagmamataas ay ang pagnanasa na itaas ang sarili kaysa sa iba. Kaya ang pag-uugali na ganap na pagsunod sa harapan ng Diyos at pagpapakumbaba ng sarili, iyan po yung pagpapakumbaba. Kaya pasanin ninyo ang aking pamatok, sabi ng Panginoong Yesus, at matito, matuto kayo sa akin, sa ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. Dapat nating matutunan ng Panginoon. Kailangan nating matutunan ang maamo at mapagpakumbabang Panginoon. Sa Filipos 2.3, Huwag ninyong gawin ng anuman sa pagpapaligsahan sa pag o pagmamataas, kundi sa kababaan, ituring na ang iba ay higit na mabuti kaysa inyong sarili. Ito po ang dapat na gawin ng mga krisyano. Ang mga nagpapakumbaba sa harapan ng Diyos ay dapat na ibaba ang kanilang sarili sa harapan ng mga tao. Alam niyo po, wala po tayong dapat ipagmalaki o ipagmayabang. Sa unang Korinto, chapter 13, verse 4, ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig po mismo ay maamo. Ang pag-ibig ay hindi magmamalaki. Ang pag-ibig ay magandang loob. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Hindi maingitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan, hindi mayayamutin, hindi nagtatala ng mga pagkakamali. Sa unang Korinto 13 verse 4, sinasabi na ang pag-ibig ay magandang loob. Ibig sabihin po na maging malumanay at maamo na kagaya ng yakap ng isang ina. Kaya dapat tayo ay maging magandang, magkaroon ng magandang loob at maamong gaya ni Jesus. Hayaan niyo pong ipaliwanag ko ito upang mas maunawaan nyo ng mabuti. Halimbawa po sa si Genesis chapter 22, inutusan ng Diyos si Abraham na dalhin niya ang kanyang tanging anak na si Isaac sa bundok ng Muraya at ihandog si Isaac doon bilang handog na susunugin. Si Abraham ay sumunod sa Diyos na sinasabi, Opo, sa halip na magsabi ng hindi ko magagawa, para sa kanya, mas mabuti pa na utusan siya na patayin ang kanyang sarili kaysa ihandog ang kanyang halos labing apat na taong gulang na anak na kagaya ng isang tupa na natanggap niya noong siya ay mag-iisang taong, daang taong gulang. Marahil po ay minsan kasama ni Abraham si Isaac sa tuwing maghahandog siya sa Diyos noon. Si Isaac ay na nakakita ng cute na tupa at sinasabi, Gustong-gusto ko po itong tupang ito. At sasabihin naman ni Abraham, Oo nga, ihandog natin ang tupang iyan ngayon sa Diyos. Pagkatapos ay sasabihin ni Isaac, Ngunit gustong gusto ko po ito. At sasagot si Abraham, Oo, sabalit kailangan nating ihandog ang tupang gustong gusto natin at pinakamamahal para sa Diyos. Hindi tayo maaaring maghandog ng hindi natin kinagigiliwan. Sige po, ihandog na natin ito sa Diyos. Ngunit sa pagkakataong iyon, sila ay umakyat ng bundok ng Buraya. Si Isaac ay may mga dalang kahoy. Si Abraham ay may, may dalang para sa apoy at may dala siyang patalim. Nagtanong si Isaac kay Abraham dahil wala siyang nakitang tupa. Ama, narito ang apoy at ang kahoy, kahoy at patalim. Ngunit nasa anong korderong handog na susunugin para sa Diyos? Maring yan. Yan ang tanong Kailangang sumagot si Abraham na siya ang kordero, ngunit sa halip ay sinabi niya, ang Diyos ang magkakaloob nito. At ngayon ay nakaakyat na sila sa bundok. Si Isaac ay gumawa ng isang dambana kasama ni Abraham at nagintay sa kordero na inihanda ng Diyos. Ngunit sinabi ng kanyang ama, Isaac, minamahal ko, anak ko, Isaac, ikaw ang kordero na ihahandog para sa Diyos. Ano? Inutusan ako ng Diyos na ihandog ang pinama, pinakamamahal kong anak sa Kanya. Sige po, Ama. Talian mo ako. Talian mo po ako, Ama. Humiga siya at ipinikit ang kanyang mga mata. Ama, ihandog mo po ako sa Diyos. Pumikit siya, naghintay, ihandag, ihandog mo ako, Ama sa Diyos. At noong papatay na ni Abraham ang kanyang anak, tinawag siya ng Diyos. Itigil mo yan. Abraham, Abraham, itigil mo yan. Tinawag siya ng Diyos ng dalawang ulit. Kung tinawag siya ng Diyos na medyo huli na, marahil nasaktan na ni Abraham si Isaac. Siyempre po, ay maaring buhay ng Diyos muli si Isaac. Ngunit hindi po iyon ang nais ko pong sabihin. Kung isipin, sa Isaac noon ay mga nasa 14 years old na. Siya ay malaki na at may sapat ng lakas upang sumuway sa kanyang ama. Habang hawak niya ang kamay ni Abraham, maaring sabi ni Isaac, Ama, nababaliw ka na ba? Paano mo magagawa sa akin yan? Papatayan mo ba ako? Hindi, hindi mo dapat gawin ama. Kung ito pong sinabi ni Isaac, hindi siya magagawang talian at ialay ni Abraham. Ngunit si Isaac ay kagaya ng isang kordero. Ipagpatuloy mo, kailangang ihandog ang pinakamainam na kordero. At kagaya po nito, si Jesus, ang tanging anak ng Diyos, binuhat niya ang krus at kinaladgad patungo sa katayan. Yan po ang pagiging pagkakaroon ng kagandahang loob o yung kaamuan pagpapakumbaba. Masunuring inihandog ni Ay sa akang kanyang sarili bilang handog na susunugin. At si Jesus ay inihandog ang kanyang sarili bilang handog na susunugin para sa Diyos. Kaya sabi, naging masunurin hanggang sa kamatayan. Kesa sa John 1.29, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus ang kordero. Naghandog ng kordero sa Diyos si Abel, kumakatawan ito kay Jesus na inalis ang kasalanan ng sanibutan bilang kordero ng Diyos. Kaya narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanibutan. Kasalanan mo, kasalanan ko. Sinabi ni Juan na taga-bautismo, hindi ko siya nakikilala. Hindi niya nakikilala na si Jesus ang kordero ng Diyos o ang Kristo. Sa John 1.33, sabi niya, Hindi ko siya nakikilala, subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin, Ang nakita mong babaan ng Espiritu at manatili sa Kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. Aking nakita ang pinatutuhanan kong ito ang anak ng Diyos. Nakita ni Juan ng tagabautismo ang Espiritu na bumababanggaya ng kalapati. Nang mabautismo ang si Jesus sa Matthew chapter 3, Sinabi po na ang Espiritu ay bumabanggaya ng kalapate ng magpatutuo si Juan na tagabautismo tungkol kay Jesus na binabaan talaga siya ng Espiritu ng Diyos na gaya ng isang kalapate. Kaya nagpatutuo si Juan na si Jesus ang Kristo at Kordero ng Diyos. Ang mga naligtas ay mga naging kordero din naman pagkatapos ng kaligtasan. Hindi po tayo naging gahin ng kambing o tigre, kundi tupa, kordero. At sumusunod tayo sa Panginoon bilang mga kordero. Hindi tayo tupa, hindi tayo kambing. Bakit? Si Jesus ang aking pastol at tayo ang mga tupa na pinapalaki ng Panginoon. Sinabi ni Jesus kay Pedro, pakainin mo ang aking mga kordero. Ang kanyang mga kordero ay tayo. Ang mga banal sa iglesia. Ngunit nasaan ang banal na spirito? Ito ay nasa ulo ng mga kordero. Ibig sabihin, ay dapat tayong sumunod sa Panginoon bilang kordero ng Diyos sapagkat ang Spiritu Santo nasa ulo ng kordero. Kahit na mayroon tayong kapigatian, kahirapan at pag-uusig, kailangan lamang nating sumunod. Sumunod lang kahit anumang pagsubok, hirap at mga pag-uusig. Noon po, isinigaw ng mga hudyo na patayin si Jesus na kailanman ay hindi nagkasala at hinayaan ni Pilato na siya'y hagupitin at ipako sa krus at mahatulan ng kamatayan. Dinuraan siya sa mukha ng mga kawal, sinuntok at hinataw ng patpat at pinalo siya at sinabihan, Kristo, hulaan mo kung sino ang sumuntok sa iyo. Kaya mo din yan dahil ikaw ang mesiyas, sabi nila ininsulto nila, pinagsasampal. Siya ay Diyos, ang tagapikla, tagapaglikha, hari ng mga hari. Ngunit alam natin ang kanyang pinagdaanan at pagkapakos sa krus. Siya'y dinuraan. Hinamak siya, inunsulto, at siya po ay nagdusa. Yan ang pinagdaanan ng Panginoon. Ipinako siya sa krus. Siya po na hari at tagapaglikha. Sa Matthew 26, verse 67 at 68, sabi po, Pagkatapos ay kanilang niluraan siya sa kanyang mukha at siya ay kanilang pinagsusunto at sinampal siya ng iba. Kung ikaw ang Mesiyas, hulaan mo kung sino ang sumuntok sa iyo. Sinabi rin sa Biblia sa Matthew 27, verse 27, na talagang hinamak siya ng mga kawal, gumawa po sila ng koronang tinik at inilagay sa kanyang ulo. Dapat na magsuot ng korona ang hari, tama po. Kaya naglagay sila ng korona ng tinig sa kanyang ulo. Ngunit, hindi po nagsalita ng anuman ng Panginoong Hesus. Tinanggap niya po itong lahat. Kaya sa Hebrews 5 verse 8, bagaman siya'y isang anak, kahit na siya'y anak ng Diyos, siya'y natuto ng pagsunod sa pumamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis at naging maging sakdal. Sabi po, siya ang naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa kanya. Kahit na siya ay bugtong na anak ng Diyos, natuto siya ng pagsunod sa pumamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis. Siya ba ay sumunod lamang sa salita maging sa kamatayan ng kanyang bugtong na anak, inibig tayo ng Diyos, sumunod siya sa salita at siya po talaga ay gumawa hanggang sa kamatayan. Yan ang tamang pagsunod. Sumunod siya hindi lamang po sa salita. kay sa Roma 8.32, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Kaya hindi tayo niligtas na Yesus sa pamamagitan ng salita lamang. Siya ay natuto ng pagsunod sa pagmamasid ng mga bagay na kanyang tiniis hanggang sa kamatayan sa krus at siya'y naging sakdal. Siya'y naging perpekto bilang Kristo. Madali, madali lang ba para kay Jesus ang maging Kristo? Naging Kristo siya sa pamamagitan ng pagsunod hanggang sa punto ng kamatayan. Kasi sabi po sa 1 Peter 4 verse 19, ang mga nagdusa ayon sa kalooban ng Diyos. Ang mga naligtas na sumunod kay Jesus, tayo rin ay sumusunod ng tahimik dahil ng kordero. Nang siya alupustahin, hindi siya gumanti. Nang siya sinumpa ng mga tao, sinabi ba ni Jesus sa kanila, lakas ng loob niyo na gawin ito sa akin. Tignan niyo at makikita niyo. Hindi po. Nagbasakop lang siya. Sinabi po nang siya'y magdusa, hindi siya nagbanta, kundi ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol na may katarungan. First Peter 2.23 Inako ni Jesus ang lahat ng kahihiyan at sakit nang walang anumang sinasabi. Nang siya ipako sa krus, ipinako siya ng mga tao, dinuro hinamak. Dinuraan siya, ngunit wala siyang sinabi. Kundi anong sabi niya? Ama, patawarin mo sila. Yan ang kaamuan. At hindi madali ang kaam, hindi po madali yung kaamuan. Sa 1 Peter 4.19, ayon sa kalooban ng Diyos, tayo rin ay gaya ng tupa, ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil tayo ay mga krisyano at ginagawa natin ang kalooban ng Diyos. Sabi po kahit ang mga nagdusa ayon sa kalooban ng Diyos ay ipagkatiwala ang kanilang paggawa ng mabuti. Ang kalooban ng Diyos ay kabutihan. At habang ginagawa ang mabuti, ipagkatiwala ang kanilang mga kaluluwa sa tapat na lumikha sa paggawa ng mabuti. Nang mamatay si Jesus sa krus, sinabi niya, Ama, sa kamay mo ay inahabilin ko ang aking spirito. Tayo ay susunod lamang hanggang sa huli. Hindi kinakailangan ng pagtutol. Hindi dapat magreklamo o sumama ang loob at lumaban. Ganyan po ang kapakumbabaan at kaamuan inihahabilin ko ang aking Espiritu sa Diyos, ang Diyos na tagapaglikha na nagsasabi, Ama, sa mga kamay mo, ihinahabilin ko ang aking Espiritu. Ganyan po ang kapakumbabaan at kaamuan. No, ganyan po ang kaamuan at nawa, naunawaan niyo po ba Ang pag-ibig ay matiisin. Bakit po ito nagsimula sa pagiging matiisin? Dahil maraming bagay ang hindi ko matiis. At ang pag-ibig ay magandang loob. Hindi mapagmalaki, hindi ito hambog. Walang dapat ipagmalaki ang mga krisyano. Walang dapat ireklamo kahit maghirap tayo ng walang dahilan kung ito ang kalooban ng Diyos. Nakikita ng Diyos ang lahat ng mga bagay ayon sa Lucas 17 verse 10 na kung sabi doon mayroong mga alipin na nag-aalaga ng tupa o nag-aaralo ng bukid pagkatapos ay uuwi sa bahay pagkatapos magtrabaho. Ang Panginoon ay hindi magsasabi ng, Oo, oh, nagtrabaho ka ng gusto, halika at maupo ka at kumain ka. Hindi po ganun. Umuupo ang Panginoon at nagsasabi sa Kanya, Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbigkis ka paglingkuran mo ako hanggang sa ako'y makakain at makainom. Pagkatapos ay kuma kumain ka at uminom. Kaya anong dapat mo gawin ng alipin? Sasabihin ba niya, sobra naman po Panginoon. Alam mo naman kung gaano kahirap yung magtrabaho ng buong araw. Pinagpawisan ako, nagutom kami ba buong araw. Ganyan po ba ang sasabihin ng alipin? Asa sabihin ba ng Panginoon, nagtrabaho ka ng gusto, kaya okay, kumain ka magpahinga. Kapag umuwi siya ng bahay, ganyan ba ang sasabihin? Hindi po. Sasabihin ng Panginoon, paglingkuran mo ako hanggang sa ako'y makakain at pakainom. Kaya dapat bang magreklamo ang alipin? At sasabihin niya, Panginoon, sobra ka na. Hindi po, ngunit ano po yung sinabi nila nang matapos na nila lahat ang kanyang ipinapagawa? Sa Luke 17 verse 10, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng mga bagay na iniutos sa inyo, inyong sasabihin, kami mga aliping walang kabuluhan, ginawa lamang namin ang aming katungkulan. Sila ay mga alipin. sa sila ay mga alipin, ang mga alipin na hindi nagrereklamo. Nakatipende sila sa Panginoon kung papatayin o bubuhayin sila. Ang alipin ay walang plano sa kanyang sarili, walang pagnanais, hindi matigas ang ulo. Tanging, puro pagsunod lamang. Mayroon lamang alipin dahil sa kanyang Panginoon. Kaya sabi, kami mga alipin walang kabuluhan. Ginawa lamang namin ang aming katungkulan. Ito ang mga alipin ginagawa lamang nila ang dapat nilang gawin bilang lingkod. May pagmamalaking sinabi noon ni Apostol Pablo na siya ay alipin ni Kristo Jesus at siya ay nabuhay ng ang karapat dapat bilang alipin ni Kristo hanggang sa kamatayan at dapat din natin itong tularan. Ganito po ang kaamuan kahit na gaano man ang kahirapan kailangan magtiis. Ngayon, mayroon po akong kahilingan sa mga brothers at mga sisters dito po sa ating church. Ito po yung hiling ko po sa inyong lahat. Habang kayo po ay gumagawa ng marami sa church, sana po ay mas maging tahimik kayo. Pero yung iba po, habang gumagawa ng husto, nagsasalita naman ng husto, hindi po dapat ganyan. Kung mas maraming sakripisyo ang ginagawa, mas dapat wag tayong magmalaki. Pero yung iba, nagsasakripisyo, nagmamalaki, maling-mali po yan. Mas maraming sakripisyo ay mas wag mong ipakitang yung sarili at mas lalo mong ipagpakumbaba ang iyong sarili. Hanggat marami kang nagagawa ay mas maging tahimik ka at kung mas marami ng sakripisyo ay mas maging mapagpakumbaba ka. Pero kung mas marami kang nagagawa at marami kang sasabihin, kung mas marami kang sakripisyo at magmamataas ka sa harap ng ibang tao, sinusubukan mo na pong magmayabang. Kung gayon, magiging arugante ka po. Kapag ganon magmamataas ka. Hindi dapat ganito ang gawin natin. Dapat hindi magreklamo anumang bagay ang kanilang ginagawa bilang mga krisyano. Kapag pinag-isipan natin ang biyaya ng Panginoon na nagligtas po talaga sa atin, ay hindi natin mababayaran maging 1 to 1,000,000 ng biyayang iyon kahit na anumang ang gawin natin. Kaya dapat tayong mabuhay para sa Panginoon na naligdas sa atin. Ngayon, tignan po natin sa Panaghoy. Panaghoy chapter 3. Pagkatapos po yan ng Jeremias ay Panaghoy. Tignan po natin sa chapter 3, verse, verse 24 hanggang verse 28. Babasahin ko po Panaguhay chapter 3 Verse 24 to 28 Ang Panginoon ay aking bahagi Sabi ng aking kaluluwa Kaya't ako'y aasa sa Kanya Ang Panginoon ay mabuti sa kanila Na naghihintay sa Kanya Sa kaluluwa na humahanap sa Kanya Mabuti nga na ang tao ay tahimik Na maghintay para sa pagliligtas ng Panginoon Mabuti nga na ang tao Sa tao na pasanin ang pamatok sa kanyang kabataan, maupo siyang mag-isa sa katahimikan kapag kanyang iniatang sa kanya. Sabi dito ang Panginoon ay aking bahagi, sabi ng aking kaluluwa, kahit ako'y aasa sa kanya. Tayo sumasampalataya at sumusunod. Ang mana ng mga krisyano ay nasa Panginoon, kahit habang hinihintay natin ito, patuloy lamang tayong manahimik. Kaya sabi po sa Matthew 5 verse 5, mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Ang mapagpakumbaba ay tahimik lang. Tignan mo ang mundong ito sa sanlibutan. Ang mapagpakumbaba ay hindi hawak ang lupa. Hindi rin hawak ng sanlibutan ng mga krisyano. Ngunit ang mga mababangis at may, may kapangyarihan, sila ang nagmamayari ng lupa at sila ay nagkakaroon ng mga mabubuting bagay. Sa awit 37, Huwag kang mabalisa dahil sa taong nagsasagawa ng masamang pakana. Ang mga tao sa mundong ito, ang mga taong masasama sa sanibutan, ay may kapangyarihan sa mundong ito at sinusubukang kontrolin ng lahat. Ngunit, dapat ay huwag tayong magreklamo kapag nakikita ito. Huwag dapat tayong maingit. Kaya sa awit 37 verse 8, huwag kang maghimutok. Ito'y maghahatid lamang sa kasamaan. Kung gagawin mo iyon, magbibigay magiging kagaya kanila, Kasi sa verse 10, gayon may sandali na lamang ang masama ay mawawala na, sabi po. Kahit tignan mong mabuti ang kanyang lugar, siya ay wala roon. Sila'y maglalaho kalaunan. Subalit kapag nakikita natin ang mga mayayaman, nagrereklamo po tayo. Ngunit mamanahin ng maamo ang lupain, tandaan niyo po yan. Ano po ba ang maamo? Sila na tahimik na sumusunod, Hawak ang pangako ng Diyos na makakapasok sa panibagong langit at lupa sa muling pagbabalik ni Jesus. Para sa mga maaamo, mayroon pong lupain na ibibigay ng Diyos sa bagong langit. Doon po sa bagong langit at lupa sa Millennium Kingdom. Para dito, tayo po ay nabubuhay. Huwag po tayong magreklamo at magtalo-talo. Isipin lang ang Panginoon ang aking bahagi. Kaya't ako'y aasa sa Kanya. Sinabi niya na ang manang Kanyang ibibigay sa atin ay walang hanggan. At sa mga naghihintay, ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa Kanya sa kaluluwa na humahanap sa Kanya. Ang buhay krisyano po ay paniniwala at paghihintay hanggang sa huli. Kaya maging matiisin, maghintay at huwag magreklamo. Ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa Kanya sa kaluluwa na humahanap sa Kanya nagbibigay po ang Diyos ng pagpapala. Kaya nga mabuti nga ang tao na tahimik na maghintay para sa pagliligtas ng Panginoon. Ang paghihintay po sa pagliligtas ng Diyos ay paniniwala at paghihintay na ang Diyos ay mag-iingat sa mga krisyano maging sila man po ay nasa mahirap na sitwasyon hanggang tayo na po ay makapasok sa langit. Kaya nga, maghintay lang sa pagliligtas ng Diyos. Yan ang paniwalaan natin. anuman ang sitwasyon. And in due time, magkakapasok po tayo sa langit. Dito sa Lamentation chapter 3 verse 25 to 26, ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa kanya, sa kaluluwa na humahanap sa kanya. Mabuti nga na ang tao ay tahimik na maghintay para sa pagliligtas ng Panginoon. Tahimik na maghintay, ibig sabihin 'wag magsalita o magreklamo. Sa verse 28, maupo siyang mag-isa sa katahimikan kapag kanyang iniatang sa kanya. Kaya ang buhay krisyano po ay one-on-one -on -one kasama ang Panginoon. Hindi mahalaga kung ano ang iisipin ng iba, kung tayo man ay insultuhin o hindi. Sabi dito, maupo siyang mag-isa sa katahimikan kapag kanyang iniatang sa kanya. Kaya maging tahimik gaya ng kordero. Dahil ang Panginoon po ang naglagay ng pamatok sa akin. Ngayon po dahil wala ng oras, babasahin ko na lamang po para sa inyo ang sinabi sa Colossians chapter 3 verse 12. Wala na po kasing oras. Sabi, Bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbihis kayo ng kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kaamuan at ng katsagaan. Sabi dito, magbis kayo. Ibig sabihin po, magkaroon ng ganitong pag-uugali ng Panginoon. Kapag nakakita, nakikita po natin yung pananamit ng mga tao, maaari po nating malaman ang kanilang antas sa buhay. Oh, siya ay mayaman o oh, siya ay mahirap. Siya ay marangal, subalit hindi natin to ginagawang mga krisyano. Sabi sa 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4, ang inyong kagayakan ay huwag maging panlabas na pagpapahiyas ng buhok at pagsusuot ng ginto o pagbibihis ng maringal na damit. Sa halip ay ang panloob na pagkatao na may kagandahang walang paglipas ng isang mahinhin at maamong espiritu. Kaya po, ang pagiging maawain, kabutihan, kapakumbabaan, kaamuan at pagtitiis, yan po ang mga ugali ni Kristo. Dapat po tayong magkaroon ng ugali ni Kristo bilang mga anak ng Diyos at sa mga ito, ang ugaling tinatawag na kaamuan ay pag-uugali ng Panginoon. Sabi sa 2 Timothy 2 verse 24, ang alipin ng Panginoon ay hindi dapat makipag-away kundi maamo sa lahat, Mahusay magturo, matyaga. At pagkatapos ay eh, dapat po siyang maghihintay. Huwag makipag-away. Bakit ba tayo nagtatalo-talo? Hindi po kailangan ng away tungkol sa kung sino ang tama at mali. Sabihin ang naisabihin na tumahimik, sumunod na lang. Yung iba ay nagtatalo na kung ikaw ba ay tama o ako yung tama. Ang pagtatalo sa isa't isa ay nagmumula, nagmumula po sa mapagmataas na puso. Hindi po dapat tayo sumama sa mga taong mahilig makipagtalo. Minsan po may mga tao po na mahilig makipagtalo. Hindi po tapo, tayo dapat sumama sa kanila. Ang mga lingkod po ng Diyos ay marapat po na umiwas sa pakikipagtalo sa iba at maging maamo sa lahat. Silang mga nagtuturo ay dapat magturo ng may kapakumbabaan. Yung iba ang itinataas ang kanilang sarili dahil iniisip nila ako ang nagtuturo. Kaya pasigaw silang naguutos. Ito po ay mali. Ginawa po ba ito ng Panginoong Isus? Hindi po. Hinugasan po ng Panginoong Isus ang paan ng mga alagad at sabi niya sa John 13 verse 14 at 15, Kung ako nga na Panginoon at Guru ay naghugas ng inyong mga paa, kayo man ay dapat ding maghugas ng paan ng isa't isa sapagat bin kayo binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Ano po ba ang paghuhugas ng paa? Ito po ay gawain ng alipin. Hinugasan din po ng Panginoong Yesus maging ang paan Judas Iscariote. Hindi po dapat natin kalimutan na kung tayo po ay hindi mapagpakumbaba at maamo, tayo po ay uupo sa ulo ni Kristo. Dapat po nating paalalahanan ng may kaawaan at kaamuan ang mga sumasalungat sa mga hindi nakikinig, silang lumalaban sa katotohanan, hindi para husgahan at hatulan ng tao, kundi upang paalalahanan sila at upang sila'y magsisi. Kaya sabi ng Biblia na gawin, gawin, ito ng may kaamuan at takot. Kaya sa first Peter chapter 3, verse kundi sa inyong puso ay pakabanalin ninyo si Kristo bilang Panginoon. Lagi kayong maging handa na ipagtanggol sa bawat taong humihingi sa inyo ng katwiran ang tungkol sa pag-asang na sa inyo sa verse 16 ng may kaamuan at takot. Bakit? Kung may magagawa tayong mali, ang taong dapat na maligtas ay baka hindi maligtas. Kaya dapat tayong maging maamo ng may pusong mapagpakumbaba at may takot. Maging tao na tutulong sa mga taong nakapaligid sa inyo na makaunawas sila sa katotohanan ng Diyos upang maligtas po sila. Hindi yung para kang hukom. Kaya ito po ang bunga ng Espiritu, kaamuan. Ito ay isa sa napakahalagang bunga sa Christian life pagkatapos ng kaligtasan. Ito ay tanda ng pagiging alagad ni Kristo, kaya kaamuan. Ito ay pagiging tulad ni Kristo, sa ating buhay, kung nais natin na tahimik na sumunod, dapat lamang po natin isipin si Jesus sa tuwing tayo ay nasa gitna ng hirap habang sumusunod sa Panginoon. Umaasa po ako na ang bunga ng kaamuan ng Espiritu ay mahahayag po sa ating lahat. Manalangin na po tayo. Mahabagin naming Ama. Lumayo po kami sa Diyos at sumunod sa aming makasalanang pagnanasa at nagkasala ng gaya ng pag-inom ng tubig. Kaya dapat po kaming hatulan sa harapan ng Diyos. Subalit kami po ay labis na nagpapasalamat sa Panginoon na siyang nagligtas sa amin ng kanyang dakilang pag-ibig na nahabag sa amin. Ngayon habang kami ay nabubuhay sa mundo, pangunahan niyo po kami Panginoon upang magayak po namin kayo upang kami, gaya ng mga tupa, ay makasunod sa iyo at sundin ang iyong banal na kalooban ng may kaamuan at pagpapakumbaba ng walang anumang salita. At isa pa, anuman pong kahirapan o pag-uusig ang aming kaharapin, tulungan po ninyo kami upang hindi kami maapektuhan na huwag kaming mag-away kundi tahimik na sumunod at sumunod lamang sa kalooban ng Diyos. Higit sa lahat, maging tagasunod po sana ninyo kami, gaya ng mga tupa, upang maibigay po namin ang aming buhay sa inyo. Sa natitira po naming buhay, hanggang sa kami po ay makarating sa inyo, Panginoon, pamunuan at gabayan po ninyo kaming lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.